Wow, super nice K18 Japan gold necklace. Okay guys, hello. Good day sa inyong lahat. Thank you for watching. So for today's video, ay mag-unbox tayo ng necklace. Mga order sa atin na necklace. So i-unbox natin siya. Ayan na. Open sesame. So if you're new to our channel, don't forget to like and subscribe. Thank you. Enjoy watching. So first, tanggalin muna natin yung puchi-puchi. Hirap tanggalin ah. Kailangan mo ng energy and power. Char. White box. Yan na lang sa akin, yung white box. So, kung gusto nyong umorder, PM nyo lang ako or follow nyo ang FB page ko, Shinchang Japan or k18japangold Kyoto. Pwede kayong mag-send ng message dyan. Ilagay ko siya sa description box. Ayan na. Siyempre, isusyokay pa natin yung niya. Yung lalagyan. Ganyan. Open sesame. Tagal eh. Tada! Wow! Ganda. So, nakaano talaga siya. Nakabalot. Para hindi magasgas. Yung niya. Yung kinang niya. Char. Ganda. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like. So, ito siya. Mcut 30 grams, 40 centimeter, K18, 30.6 grams daw siya. Mcut. Ayan. Lalabas na natin siya. Kapal face. Oh my gosh, ang kapal niya. Yan yung 30 grams.
Mcut. Ang ganda. Wow. Dito kayo natin siya ilagay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Oh my my God. Super nice. OMG. Ang ganda. Ayan siya. Ano siya, double lock. Mcut necklace po siya, guys. Mcut necklace, 30 grams, 40 centimeter. Super nice and makapal po siya. Ayan, ang kapal niya. Mcut necklace. Good for investments. Good for gift, or you can give it to your loved one. Gift to your loved one or to yourself. Pwede rin. Maganda investment pag makapal siya, guys. Kasi malaki din yung appraisal sa sanlaan. Sinasanla na agad eh. So, may nag-order po sa atin ng necklace na to. Mcut. 30 grams, 40 centimeter. Baka like nyo rin mag-invest, just follow my FB page, Shinchang Jewelry Japan. Pwede po kayong mag-send ng message doon. If gusto nyong mag-avail ng mga K18 Japan Gold,
Legit po tayo. 1% legit. All K18 Japan Gold. Nasasangla po siya. And I am doing online selling. Sa ano lang. Sa K18 Japan Gold only. Ayan, ang ganda. Sana all. Mapapasa na all na lang ako. So we have Venetian chain, coin Elizabeth coin yan siya, reversible. Ang ganda niya, maganda rin siya. Tsaka ito butterfly pendant, clip chain, 45 cm yung clip chain niya, yung butterfly pendant. Ang cute. Sa mga mahilig sa butterfly, just message me sa aking page, Shinchang Jewelry Japan, if you want to avail. Clip chain with butterfly pendant. 45 cm yung clip chain. Yun yung pinaka-latest design ngayon. Yung clip chain. Marami rin akong order ng ganyan.